Dinala ng Office of the Civil Registry ng lokal na pamahalaan ng Capas Tarlac ang serbisyo nito sa Barangay Santa Juliana kung saan matatagpuan ang komunidad ng mga Aita. Kaalinsabay ito ng pagdiriwang ng 32nd Civil Registry Month. Katambal ng opisina ang Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter at Tarlac State University School of Law sa pag-antabay sa mga katutubo sa kanilang pagpaparehistro ng birth certificate, marriage certificate at iba pang dokumento. Marami umano sa mga katutubo ang nababaliwala ang civil registration kung kaya sila ang pinuntirya ng aktibidad. Sa syudad naman ng San Fernando, Pampanga, bumida ang mga alagang hayop ng mga Fernandino sa isinagawang Pet Mo, Show Mo. Nagpakitang gilas ang iba't ibang breed ng mga aso at talaga namang proud na nag-perform kahit maraming tao. May mga pet owners na terno ang bihis habang ipinaparada ang kanilang pets. Gaya nito, bonggang-bongga sa kanilang red suit. At syempre, nakakaaliw din itong mag-amo na naka-Sailor Moon get-up. Walang takot naman ang mga hurado sa pagtingin sa dinalang pagkalaki-laking phyton. At ang winner na most exotic pet, ang matabang iguana ni Dr. Pearl Lagman na tinawag niyang Goryo the Iggy. Para sa iba pang balita sa reyon, pumarada ang mga gawa ng Kabalan Fashion Show designer mula sa Arayat, Pampanga na si Vladimir Sigua sa isinagawang fashion show sa London. This is to show and prove diversity, that fashion is for everyone. This is Vladimir Sigua. Ang House of Icon Fashion Show na isinagawa nitong February 19 ay nagtatampok sa disenyo ng mga fashion designers sa iba't ibang panig ng mundo. Dito ay pinakita ni Vladimir Sigua ang kanyang brand design na nagbigay ng magandang kaanyuan sa kasuotang pambabae at panlalaki. Bago pa ang pandemya noong 2020 ay una nang naanyayahan si Vladimir Sigua na sumali sa fashion show na ito at ngayong 2022 ang kanyang ikalawang pagkakataon na makasali. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.